Ayan, dito kami ngayon sa Tram, dito sa may Park MGM. So sasakay kami ng tram papuntang Bellagio. So ito yung mga maglalakihang mga gusali or mga hotel dito sa paligid ng aming hotel. So yung area. Ayan, so antayin namin. Yung tram will arrive in less than 4 minutes. So ito siya. Oh, andyan yung mga kasamahan ko, andyan. Okay. So, sakay tayo ng tram all the way to Bellagio. Ganda yung mga building, mga lods. So, parang palihis yung tayo ng isa. Ayan. Yan, antayin lang namin sandali yung tren, parating na. O yung tram. Say cheese! Kapatid, say cheese! Ayan yung mga tropa natin with Isay. So tram to Crystal and Arya and Bellagio, Ibarda, Idara rather, will arrive in 1 minute. Okay, 1 minute. 1 minute Tram. Okay. Tram to Busan, no? Tram to Busan. Tram to Busan. Tram to Busan. Okay, tram to Busan. Socorro and Cuba. Cuba, Roswell and Socorro family. Almost on the mix. Yan to Busan. Busan yan eh. Oh, buti yan dito. Ayan na, Lods. So sasakay kami ngayon. Wow. There's a tram here, okay? What's your bonnet on? Tram. So it's an Aria Express. Korea we're going to Bellagio. Bellagio Hotel. Pasok ka. Ditachi. Okay, get in. Oh my. Ito mi. Ito. Oh, kayo na. Kayo na upo. Konduktor ako. Gusto ko mag-picture eh. Ayan. Ayan. Upo ka na sa kapatid. Upo ka nga dyan. Ready? 1, 2, 3, smile. Babe, down na GoPro. 1, 2, 3, smile. Ayan, ikaw na. So, ang sarap sumakay. Walang ganito sa bundok. Sir, monumento hanggang Pasay. Ayan. Lang Jordan. Ayan yung view sa labas. Ano nila? So, ang taas ng MRT nila. Screenshot mo siya.
Fifth Avenue Station. Here in the Fifth Avenue. Oh, you're in Fifth Avenue Station. That's not Bellagio. Ang ganda mga lods, oh. So, nagka-connect yung mga hotel dito. Sakay ka lang ng tram. Papuntahan mo na yung mga gusto mong hotel with casino, bar, restaurant. Sa school yun. So, yan. 1986 sa Talibas yun. Balik ka naman dito. Pero pag nag-matigas ang ganyan, dito sa baba pang konti. Mayroon po. Musta po? Meron ka sabing sa Las Vegas. Nice, nice. Nice. Kapit dito, babat na. Wala. Nice. Ang ganda dito mga lods. Ang ganda. Bigyan ko na bangga sa isang auto ka na isang. Kana. Anong YouTube channel kayo? Well, surrender. And Calmers TV po. Subscribe ako. Okay po. Mm. Pinoy sila, Pinoy. YouTube na sila. Taga saan ka sa Pinas, sir? Sa Laguna. Laguna. Magkakalapit lang po tayo. Quezon City kami. Apo. Pero sila Cagayan de Oro. Sa Yeah. Banda Norte. Apo. So dahil po walang pasok ang mga bata, walang pasok sa eskwelahan, sinamantan na lang na pumunta dito. Apo. Kami, iniwan namin sa mga lola. Ah. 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 Pag umaga kaya ako Nagalita po kayo sa Vegas? Nagalita po kayo sa Vegas? Po? Nagalita kayo sa Vegas? Hindi po. Chicago. Chicago pa po. Mas malamig dito. Mainit po ba sa Chicago? Mas malamig dito. Okay. Malamig ka sa Chicago eh. Parang summer ngayon dito. Sa amin. Summer na to sa inyo. Ito na ba? Thank you. Okay. Merry Christmas po. Ayan, silabasan na yung mga tao. So, andito na kami sa Bellagio Station. Ayan, ang ganda mga lods, oh. Oh, ang ganda ng Las Vegas tuwing gabi. Yan, yung mga chikiting na iwan sa hotel with Ate Jana, Kuya Simon, and Cyrus. Naglo. May iniwan na Bud Light. Ay, Miller Light. Hi, Darisa. Oh, balik. Dali. Dali na naman. Dali Dali ka. na naman. Hindi kasi nawawala yung ano. Ayan. Smile. Ay, sa drone. Dapat magiging ako na lang. Ito na natin. Toilet. Hindi ako mahaba eh. Ni, 4 AM pala. So, mahalos magdamag. Bellagio. Ano sila, Rick? Tayan mo sila, Rick. Sir.
Beer again. Beer again, go.